Hello everyone, I would like to welcome you to my website, my Automation Academy online.weebly.com. Gusto ko lang introduce ang sarili ko sa inyo para meron kayong impormasyon tungkol sa akin at bakit ko ginawa itong FBS online course. Ako ay si Jason Cañero, isang former BPO employee. Meron ako minamanage na online selling business. Ang products namin ay wellness and beauty products. Ako ay isang online entrepreneur at simula nung join ako sa isang company na distributor ng mga wellness and beauty products noong 2018. Dito ko natutunan ang pagkakaroon ng tamang mindset, pagiging focus sa aking goals, at sa pagiging prepared sa lahat ng tasks na gagawin sa araw-araw. Graduate ako sa ibang bansa sa Toronto, Ontario, Canada sa course na Microcomputer Management Diploma. Founder and creator ako ng Awesome Automation Academy. Ginawa ko ito dahil gusto ko makatulong sa ating mga co-entrepreneurs na nag-stag sa kanilang mga businesses. Kaya sa mga nanonood ngayon at nakikinig sa video ito, i-recommend ko mag-enroll kayo sa aking online courses dahil iba at unique ang ways of learnings dito. Ang mga courses ko na nakikita nyo sa aking website ay hinati ko sa tatlong levels. Yan ay beginner, basic, 299 pesos. Gold, intermediate, 399 pesos. At premium, advance, 499 pesos. Bakit ko hinati? Dahil lahat tayo may kanya-kanya skill level. Di ba kayo? Meron din akong ino-offer na 3 days free trial para masubukan mo muna ang beginner level courses ko. Pagkatapos ng 3 araw, mawawalan ka na ng access at kailangan mo na mag-enroll at magbayad kung ano man sa 3 skill levels ang narapat para sa'yo. Kung ikaw ay interesado mag-enroll sa aking online courses, makakontak mo gamit ang chatbot sa aking website. Kaya sa contact form. Mag-usap tayo. Bye-bye.